Disclaimer. Ako ning gibuhat nga content based on what I've experienced, and it will never my intention to offend someone or somebody. If this video finds you offensive, I'm so sorry, and feel free to unsubscribe my channel. Thank you. Let's get on into the video. Hi there! Welcome back to my YouTube channel, and in today's vid, atong i-test ang ako ang acting skills is naabog yun kay atong storyaan karon ang mga klase-klase nga tao sulod sa So naglista ko og napulo lang kabuo nga kinds of persons nga akong naobserbaran or inyong naobserbaran inside your office. Since Hagardo Versosa man ko kay ko karon, mag-ayos-ayos sa tagamay para magwapa-gwapa sa ato ang video. So, I've mentioned before nga atong topic today is 10 types of person inside the office. Number 1, the bakunawa. Sila ang type nga person nga manghilabot og pagkaon sa ref, sa pantry. Yay! Nanghilabot ka nino? Ano isod? Kasi may nagkaano na ikaw? Pantay, ano? Pasisitib. Flashback. Huy, day. Sure, jug kayo mo ng kanon? Imuha din na. Ay, nalagwan na sis good. Hapit na nun mahurot. Karon pa kamingon, anak. Number 2. The locker stories. Kani sila ang mga chismosa sa locker. Manghisgot og issues, manghisgot og mga chika. Kabaw, kag sikuan ba kay? Makuan ba yung sikuan? Uy, pag sure, dito, uy, sikuan, makuan yun. Hakaw gunin kuan good. Lagi. Nagpakuan mo sa siya ni kuan. Uy, mga sis, isa naman said na, locker stories, said na, no, sus. Number 3. The sleepyheads. Sila ang mga tao nga basig bago pa gani nag-in, duka na. Ay, bago pa man ko ni-in, ay duka naman. I'm so tired. Nag-restart naman ako computer to sa tabi. Number 4. Tanging ina. Sila ang mga tao nga sobra jud ka carry nga mura nag imuhang mama. Day. Na. Kaon na. Ay, sana hunong isa na dara. Sakit imtiyan? Nakoy tambal sa bag. Kuwaon sa nakos locker ha. Oh, nakoy haplas. Ganhan ka? Uy, ato na nag-clinic ba? Laina na. Uy, na. Kuyuganti ka. Ina lang sa akaw. Ina na itong supervisor. Di naman yung mamada. Number 5. The walking encyclopedia. Sila ang mga tao nga dili mahutdan og ideas from facts o dili jud mapulan nga mo educate og tao. Nindot kayong palawan day kay katong cave nila ba nasa limestones niya napatoy mga rocks nga tawag kay stalagmite, stamite, termite. Sure. Girl, tawagan na kay stalactite o stalagmite. Ang stalactite formed from the ceiling of a cave katong nasa. It is produced by the precipitation of mineral from water dripping through the cave ceiling. While ang stalagmite, it is built of water droplets nga gikan sa ceiling padung sa floor. Muna The keyboard warriors. Sila ang mga tao nga grabe jud makadukdok sa keyboard. Lagot ka, girl. Kan kliyente. Uy, try niya. Gabi. Ikan mga English nga. Huwag ka kasabot. Mag-dictionary pa ka. Sakto. What? Number 7. The ninjas. Outside pa more. Uy, sa oras. Biguto naman ko. Hoy, unsa man yung gibuhat nila? Nagtrabaho raman ko. Number 8. The comedian. Di yun ni mawagtang sa tanang kumpanya na adyoy isa ka tao nga grabe mapakatawa sa tuwa bahalag stress na sila. Ako joke.
Knock knock. Who's there? Kotse. Kotse who? Ang English ng kotse ay car. Number 9 is the fashionistas. Sila ang mga tao nga grabe jud ang fashion sense. Like, oh, hi! Hi, Day! Nindot lagi ka ng sinino. Nindot lagi mo fashion sense, uy. Ha? Gani? Okay, rin ito, uy. The last but not the least, number 10. The milk tea is life. Sila ang mga tao nga di dyan mabuhi basta walay milk tea. Ah! Ka-stress! Ganun ko mag-milk tea. Oh my God, happy kay ko. Milk tea ta na. Naisilang milk tea ron na. Anta na. Padung na ko uli. Pero maagis akong milk tea ha. Kaya, dami kay milk tea good. Gamay resolve pero milk tea is alive. That's a wrap, guys. Thank you so much for watching. I hope wala mo nag-cringe sa ako ang acting skills. So, mauto ako mga nalista nga lahi-lahing klase sa mga tao sulod sa office. If naa ka nga to or if naa kay kaila dito, don't forget to share, like, and subscribe my channel. And if napa mo ika-add, just comment down below para ato mabuhatan og part 2. Again, thank you so much for watching and see you on the next vlog. Bye!